Samantala, kumustahin naman natin ang latest sa Batangas matapos itong yanigin ng lindol. Makakausap po natin Batangas Governor Hermilando Mandanas. Governor Mandanas, good morning po. Hello, good morning, good morning. Good morning po, si Rhea po ito. Gov, una po kayong nagdeklara ng state of calamity sa inyong lalawigan pero kinontra po ito ng sangguniang panlalawigan. Pwede ho ba nating i-clarify ito, Gov? Yes, oo. Sa totoo lang, hindi kinontra ng sangguniang panlalawigan. Ang pagdideklara ng state of calamity ay may proseso. Mm-hmm. Ang proseso nito, kailangan munang magdeklara ang governor. Pagkatapos, ibibigay ito sa sangguniang panlalawigan. At ang sangguniang panlalawigan ay ini-evaluate naman ito. Depende sa pagdating ng mga reports ng damages. Ano? So, dalawang process ito. Ang nangyari sa lalawigan ng Batangas, ako'y nagagalak at nagpapasalamat sa Panginoon dahil ito'y lindol. Uh-huh. Ang lindol, alam naman natin, meron niyang unang buga. Pagkatapos, hindi natin alam kung ilan ang susunod. Okay. So, hindi yan kapares ng sunog. Hindi yan kapares ng bagyo. Na yung bagyo, alam mo, tapos na. Kasi may mga aftershocks pa ho tayong inaasahan. So, ano na pong status nitong... Tama. So, kailangan talagang magdeklara ka agad. Dahil hindi mo alam kung ano mangyayari dyan. Dinireklara ko muna, halimbawa, walang pasok. Dahil sigurado, kailangan mong imbestigahin kung ang mga gusali at iba pang facilities ay maaari pang pasukan o gamitin ng mga bata. Ano? Apo. Ganun din ang ating halimbawa mga Kapitolyo, pinaimbestiga rin natin. Nasa labas muna sila. Aha. Sa totoo lang, nung hapon na, pinalabas yung talagang dinipiro na rin na wala nang pasok kahapon. Dahil tuloy-tuloy ang aftershocks. Ano? So, ngayon, sabi ko nga, salamat sa Panginoon, at ngayon, hupa na ang aftershocks. Alright, inawin ko lang, Gov. So, hindi na kailangan siguro na hindi na kailangan ngayon siguro, halinawa at wala nang dumating na magdeklara yung ang sangguniang naman ay magdeklara na rin na state of calamity. Sa ganun ang kwad. Dahil mabuti, salamat sa Panginoon, payapa na, walang personal damages, never na balita hanggang ngayon, walang injuries, at wala rin namang yung mga, sa Kapitolyo, meron tayong mga cracks at mga sahig na medyo medyo lumundo. Ano, doon siguro yung aming provincial engineer, kaagad merong ang kanyang initial, baka sa retrofitting, baka umabot ng 18 million, 18 million. Ano ha? Yun naman sa mga eskwelahan, mga cracks lang. At okay. Dito sa iba't ibang bayan, may mga bahay na medyo na-affecto. Alright. Yun ang sa kasalukuyan. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon. Yung aming pinakamagandang, isa sa pinakamaganda, the biggest basilica sa buong Asia, sa Taal. Uh-huh. Yun, may mga debris na bumagsak. Ano? Uh-huh. Yung mga simbahan sa Tingloy, yung Campanaria, na-affecto rin. Okay, Gov. Ano? Meron pa ho bang mga pamilyang nasa evacuation sa kasalukuyan? Evacuation so, centers? Ngayon, ano mo, uulitin ko, ang lindol, kakaiba sa mga sunog, sa mga bagyo na calamity. Ngayon, wala na. Okay? Subalit, halimbawa sa harap ng aming provincial, dito sa Batangas Medical Center, nakatayo pa rin yung aming mga tents. Okay. Ano? Para yung mga taong nininerbios, pwede pa rin silang pumunta doon. Ha? So, diskresyon na po ng mga constituents yes. Nyo? Ganun ho ba? Yes, yes. At ngayon, idinideklara ko na ito, iba na naman yung lindol. Ngayon, kung sino pwede nang bumalik sa mga paaralan? Sino?
isinuspend natin ang klase. Ano ha? So ang mangyayari ngayon, yun na lang pinaka-head of office o kaya yung principal. Titingnan niya ngayon. Dahil hindi kaya ng mga nasa pamahalaan, yung mga disaster mitigation officers, napuntahang lahat kaagad. Ano? Pero buti na lang ho, di ba ho, parang summer break na rin ho ng mga bata, ano? Tama. Okay. Yan, oh. All right. Pero, kamustahin ko lang, Gov? Pero yung graduation, hindi ba, ang mga graduation ng high school, halimbawa, ha? Yan ang mga ginanap sabay-sabay. Yung mga ganun. Eh, napumupunta pa rin sila kukunin yung mga kwan, ang diploma, di ba? Yes. At saka yung schedule ng mga colleges. Alright, Gov. Iba't iba rin yan. Kamustahin ko rin po yung meron bang mga poste ng kuryente na naapektuhan? Yung komunikasyon po natin, kamusta po dyan sa Batangas? Maganda, may mga tumagilid. Pero hindi naman kami lais na wala ng kuryente. Alam mo, napakahalaga ang tanong mong yan. Ha? Dahil ang lalawigan ng Batangas, ang production namin, ang generation ng electricity, ano? Eh, kulang-kulang lang na 5,000 megawatts. Para maintindihan ng iba, itong buong Metro Manila na, ha? Ito ay ginagamit natin ng mga 4,900 megawatts. Ano? So, nakita natin na napakalaki ng generation namin dyan. Pagka namatay, kung ito yung Metro Manila na, hindi walang ilaw. Kaya malalaman ng Metro Manila pagka talagang ang mga poste nasira dahil nga niyan. Ganun din, hindi lang sa kuryente, pati na rin sa gasolina at saka diesel. Halos kalahati ng buong Pilipinas. Buong Pilipinas, dyan ang gagaling ang gasolina at saka diesel. Nandiyan yung Shell Refinery, nandiyan ang mga depo ng Caltex, nandiyan ang may sea oil, may Phoenix, at iba pa na mga. Kaya yan ang kahalagahan ng Batangas na ating ipagdasal lagi na huwag magkakaroon ng limaw lindol o ano man na mapinsala ang infrastructure. Yung aming Batangas port, mabuti malaman ng lahat. Okay. Mas marami kaysa sa Port of Manila. Doble ang dami ng pasahero na dyan dumadaan. Nagkaroon ho ba ng pinsala yon, Go? Wala. Yun nga. Pasalamat tayo sa Panginoon, ha? Na wala naman. Okay. Ha? Yung ginagawa doong pinakamataas na monumento ng Mama Mary, mas mataas kaysa sa Statue of Liberty, Monte Maria, sa Batangas City. Ha? Na wala ngayon na may pinsala. Mga activities sa linggong ito. Yung mga sinakulo, yung mga healing, mass, na magaganap dito sa Holy Week. Ano ha? Na dinadayo ng libo-libo. Ha? Sa Monte Maria, Batangas City. Okay naman po. Wala rin dami. That's good. Alright, Gov. May karagdagang tulong pa ho bang kailangan ang mga kapuso natin dyan sa Batangas? Yun nga. Kaya tayo nagdeklara ng ating state of calamity. Pag meron ng kaagad, ay ating mabigyan. Mabuti naman, halimbawa yung tingloy, kaagad magpapadala kami ng simento. Okay. Pero sabi nga nung mayor, hindi na daw nila kailangan. Dahil ang nasira nga lang daw ay yung kampanaryo ng simbahan. Kaya konti na lang. Okay. Kaya yun ang ibig sabihin nun. Kaya tayo pasalamat sa Panginoon at sa pamamagitan ng Mama Mary ay tayo ay mapayapa at panatag ang lalawigan ng Batangas. That's good to know, Gov. Maraming salamat po, Batangas Governor Hermilando Mandanas. Nakausap po natin ngayong umaga.